Ayan, siyempre mga ka-idol, sponsor natin. Sir, ayan, di ba? Sir, thank you sir, thank you. Sponsor, Sponsor sa mga mo. ayan mga ka-idol. Sir, thank you sir, thank you. Ayan mga ka-idol, siyempre nilibre tayo ni sir ngayon ng, ng Chocolanine. Chocolanine mga ka-idol, ayan. Dalawang Pepsi, isang Mirinda. Oh, di ba? Sir, thank you sir, thank you. Yeah. Siyempre, andito tayo sa sa KG. KG Barbershop. Bigger Shop. Ayan mga ka-idol. Shoutout sa mga kasama natin ngayon. Ayan, si Kuya X. Tapos si Zian. Ayan si Sir, shoutout sir. Ayan, salamat sa Pepsi, sa Mirinda. Dito tayo mga ka-idol. GG Bigger Shop. Ayan mga ka-idol. Simple. Busog kamar, busog. Ha? Hey! Oh, ayan mga ka-idol. Hindi na sa kanon. Siyempre, nandito tayo. Saan ang lugar rin, sir? Malabog natin, no? Ayan, sa Malabog na tayo mga ka-idol. Malala. Kasi Malala sa abo. plano kasi namin bukas, linggo bukas, di ba linggo bukas, may pupuntahan kami na motocross. Ayan, siyempre, try natin doon. Try namin doon kung kaya natin. Kasi may kakilala rin kami doon. Ayan, kukulab kami bukas. Ayan, ito yung mga kasama natin.